yan, i-vlog din yung mga yan, yung kilometer, kung ilan yung kilometro na from North Caloocan to Paranaque. Bali mga yan, dulo-dulo mga yan, dulo-dulo. Ang dulo na naman yan, is Bulacan na, ito kasunod ng North Caloocan. Tapos yung Paranaque naman, yung kasunod naman is Laguna. Hindi ako nagkakamali. Okay, Muntinlupa pa siguro. Kaya i-vlog ko naman yan, yung kung ilan yung ano dito, kilometers. Kami yan, samahan nyo ako. 36,580 yung dito sa minor Caloocan naman yan. Mas dito yung ginagawang MRT. Ayan. Tapos may school dito, the New Sabian Lawyers. Ayan, school St. Dominic Sabio College School of Law. Ayan, so dito tayo ngayon. Ayan, yung MRT na ginagawa dito sa North Caloocan. Ayan, Paranaque tayo, mga ilang kilometro. Kasi may yan, nakita ko 36,580. May yan, tara. Ngayon yan, no, dito tayo ngayon nasa Paranaque na tayo, no, sa may DF Homes, no. May yan, titignan natin kung ilang kilometers tayo pala galing from North Caloocan kanina. Tara, may yan, samahan nyo ako. Saka ano tayo, nagpag-usaya tayo ng 100 kasi 1 bar na tayo kanina. Ay may 36,643 kilometers yung ano niya, speedometer. Kanina 580 ba yun? Kaya ano na, nasa ano na tayo yung biyahe natin, 60 kilometers kung hindi ako nagkakamali. Ayan mga inyans. Ito may yan, so bagong Paranaque. Ayan mga inyans, dito tayo ngayon. Natin ng North Caloocan, dadating ng C5, tapos sa North Caloocan. Tinantin mo yan kung ilang kilometer mga yan, yung dahil North Caloocan to Paranaque balikan. Okay mo yan, tara, samahan nyo sa biyahe ko. Mamaya, kita-kits mo yan sa North Caloocan. Yan is 5:20, baka makarating tayo North Caloocan siguro mga alas 7 na. Ganon, kasi ang biyahe ito mga yan, so is 2 oras mahigit ang biyahe dito from Paranaque to North Caloocan. Okay mo yan. Ayun, dito na yan sa North Caloocan, no? Kakarating na natin. May yan, simbiyahe natin galing Paranaque 5:20 kanina. Ang oras ngayon mga yan, mag-alas 8 na, kaya ang biyahe natin is 2 oras mahigit. Ayan, sa likod ko, yun yung school kanina, yung saan tayo nanggaling kanina. Bago tayo nanggaling, yan yung kilometer na tingnan natin kung yung ilang kilometro ang North Caloocan from Paranaque balikan. Marami yan. Ayan mga yan, so 336,691. Kaya naman yan 36,580, kaya 110 kilometers na yan, no? Grabe, para tayo nagbiyahe ng ano, kung sa Mindanao o sa Amis to Dipulog siguro ang biyahe natin. Malalayo din mga yan, 110 kilometers. Ayan mga yan, no? Biyahe, ito mga yan yung update ng MRT. Ayan, MRT 7 dito. Papunta ka naman yan sa Del Monte, Bulacan, tapos North EDSA. Yung ano yan, yung kilometer ng North Caloocan to Paranaque City. 110 kilometers mo yan, balikan. Okay mga yan, salamat sa panonood. God bless everyone, more power. Keep it sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga inyens.